8 years ago, meron po akong ex-boyfriend. Though nahirapan po talaga akong mag-move on sa kanya. Bigla ko na lang siyang napapanaginipan. Nagi-guilty ako kasi dun sa panaginip ko po parang masaya ako, kasama ko siya, parang gano'n. Nung boyfriend ko pa lang 'tong asawa ko, nakipagkita po ako sa ex-boyfriend ko nung college. Sorry po ako sa kanya and siya din, ganyan yung mga tapos akala ko po 'pag nagkita kami or nasabi ko na, okey na. Kinasal na po kami nung husband ko ngayon, nagka-baby na rin po kami at yun po 8 years na po yung lumipas. Hanggang ngayon po hindi ko alam bakit napapanaginipan ko pa rin po siya. Naniniwala ka ba sa barang, albularyo o ibang elemento sa mundong ito, Titangelo? Naniniwala ako sa bibig ng nanay ko. Ewan ko na lang kung hindi ka maniwala sa bibig ng nanay mo. Ang dami nang nasubo nun. At ang dami na talagang naging totoo dahil sa mga binitiwang salita ng nanay mo. Wisdom ang tawag doon. Karunungan. Yes. So, naniniwala ka? Naniniwala ako na may mga hindi tayo mapaliwanag na bagay dito sa mundo. Feeling mo ba nagayuma ka na? Nagayuma na ako. Hindi Or pa na nasumpa ka na ganyan? Hindi. Hindi Wala. ako masusumpa naman. Gayuma, hindi din naman siguro. Talaga? Malay mo, meron tayong listener dito na gusto kang gayumahin. Sa sobrang dami pong nagkakagusto kay Titangelo, mga callers pa namin. Baka gayumahin na to. Di ka ba natatakot na ganun, dude? Hindi naman tayo natatakot. Sa bagay, kapag mabuti ang isang tao, wala kang dapat ikatakot eh. Yes. Kaya mabuti ka. Hindi. Kaya medyo may pangangamba ako eh. Ang ganda pa naman ang suot mo ngayon. Alam mo ba, kabisyo, na ang suot-suot ni Titangelo naka-all white siya. Yeah. In fairness naman sa'yo, parang konti na lang susunduin ka na ni Lord. Promise! Grabe! Alam mo, bibihira sa mga lalaki ang magsuot ng all white. Bakit? Kasi syempre, aminin natin ang mga lalaki, dugyutin yan. I mean, hello, ang mga lalaki, konting galaw-gaw lang yan. I mean, kumakain yan. Talagang minsan, natatapon yung pagkain sa shirt niyan. Parang wala akong kilalang lalaki na sobrang linis. I mean, uuwi ng bahay na walang mancha yung damit nilang puti. Yan. Sa akin naman, wala pa naman siguro. Wala nga eh. In fairness, ang linis mo yung tingnan Sabi tuloy ni Boy Pindot, parang member ng Backstreet Boys. Alam mo bakit puting-puti ako? Bakit nga? Siyempre, dahil yan sa pride. ACS, dagdagan nyo na nga yung endorsement nito. Okay, thank you so much. And, salamat talaga sa ACS, no? Alam mo ba? Ano ba yan? Ito ba yung lagi natin sinasabi? Oo. Ay, oo. Ang ACS lang naman sa darating na September 20, 2 p.m. at gaganapin yan sa Aliw Theater, magbibigay lang naman sila ng 300,000 pesos, 600,000 pesos, at tumataginting na 1 million pesos para sa ACS Millones Grand Draw 2025. At hindi lang yan, kabisyo, may pa-free concert pa. Ano? Ang dami nating mapapanood na artist dyan. Nandyan si Laika Barista. Nandyan si Laika Garaynod. Ayan, nandyan din ang 1621 John Rex and Yara. At ito kung pupunta po kayo dito sa Aliw Theater this Saturday 2 p.m. ay sinasabi ko sa inyo, mabubusog na kayo sa mga performances, may chance pa kayo manalo ng mga pera, at may chance pa kayo manalo ng iba't ibang papremyo mula sa ACS. So, ano bang hinihintay ninyo? Nood na sa Aliw Theater this September 20, 2 p.m. para sa ACS Millones 2025. Ayan, Grand Draw.
Ay, ba't ka tumatawa? Daming energy nito ni Titan Jello. Anyway, kabisyo, hanggang alas 9 ng gabi. Hanggang alas 9 tuloy. Mali ako na nasabi. Alas 9. Hanggang alas 12 ng madaling araw nyo kami makakasama. Pero kapag ginanahan, alauna ng madaling araw. Kasama ninyo ang Basta Princess DJ Rocky Teram. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Seryoso ako sa kanya, pero para sa kanya, joke lang ang lahat. Seryoso, tapos yung isa, joke lang. Ayun lang. Alam na natin agad kung anong mararamdaman ng sender natin pag ganito yung mga binibitawan eh. Ay nako, anyway, abangan natin yan sa aming pagbabalik kasama po DJ Rocky Teram. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.